So yan guys, gagawa tayo ng barbecue. Hi, beautiful! Beautiful namin na yan. Beautiful namin na yan. Ikaw? Aduy, aduy, aduy. Kanya tita, manok baboy po lang ginisa, bossing. O sa inyo. Laman, may laman pa ako ito. Manok. Bago ko gawin barbecue.
Manok. Kala ko hanggang alas 5 pa lang. Dahil tuloy na natin. Dahil doon na lang ako tutulog sa ano. Kaligi doon naman ako pinapatulog yun niya. Oo, para bukas. Diretso pa na doon. Beautiful. Sa punta ka. Barbecue lang muna ka. Wala po po. Sa isang araw na sa sisi. Bossy sa inyo. 3
40 lang ang kilo dyan. Yes. Yes. Dito ba yan? Opo. Parehas ito. O sige, bigyan ko na sa'yo. Hindi nagtanong lang. Tanong lang si Bossing. Manok lang gunisa po, laman.
toyo. Bibinta lang niya yan. Kanina madan. Pagkanan na yun. Pagkanan na yun. Na. Oo. Aadik talaga sila, ano? Ano ka sa? Sa inyo, tita? Busing sa inyo. Manok baboy laman. Rodrisa. Manok ng gunisa dyan. Baboy.
te. Pagkain ng aso mo. Sarap sana to, may bagoong. Gano'n kaya naman sa bagoong? Hindi ko pakulan mo muna. Isa. Naalamang ba? Ah! Tapos kumakikawin sa mundo. Ano ba yan? Luway ka na ba to? Busing sa inyo, manok na lang ma'am. Manok baboy. Sariwa yan ma'am, hindi yan naliit. Ilan? Hindi lang. Pwede po pa-chop. Oo. 101, 100. Oh, 100. pa-chop. Pang ano po? Pang prito lang. Pwede po pa-chop pa ng maliit na konti. Yung ano rin. Eh, huwag kang dahan-dahan talaga ha. Baka maano ka. Matalas yan. Lamasin ko yung rasa. Lamasin ko muna sa atin. Di ba papatutungin mo muna? Sarap. Yung ano mo, hindi masyadong mahang. Gusto ko yung ganoon. Pag sobrang ahang naman, sinisipon naman ako. Ganon. Tama lang. Dalawa lang. Oo, okay. Ayun kasi ano. Okay. Walang maanghang. Pag nalasahan mo bang maanghang konti, gano'n. Diba? Sobra. Oo, tama lang. Sana ganyan ako maglagay ako dalawa, isa, gano'n. Diba, pang kalasa din yun. Fred, hindi ka natulunod. Lang. Gano'n naman nun. Lalagyan ko sa spray at gano'n. Pag ano talaga matigas, Fred, na ano ko. Sa inyo, bossing. Ano ba? Ay, sorry ba?
Manok baboy dyan. Bili na kayo mga madam. Ay, Manok bossing lombrisa.
ko ni Level. Hindi na, Ganyan, 13. nawala yung sana. Bakit na? Kasi nagbili ko sa kanila. Wala, nalasing. Yun na nga. Yung lalaki? Babae. Babae. Ganyan sa kanya, 11 yung sa kanya. Ay nako, yan yung ano, mahirap yung painit. Inom siya. Ano nangyari? Kasi kasama mo, kasi patuklawin ka o Ayun, wala daw, saan pinulas din? Sa Android. Bali ang nulas kanya, 50,000 lahat. Inayin niya yung pera. kaya nga. Kaya namin. Siguro sabi ng anak ko, nandiyan naman si mama, may dito. Mukhang dito. Eh, paano kung wala? Haha. May bakit yung pera, itago ko para sa iyo. Yan, oo, tama yun. Tignan mo na ako ganito, pero secret number. Kaya may habang, may paano. Ito yun. Kaya may mga tao mata-matang niya sa atin. Kaya naman. Apat na plato na lang. Pagsuhin ko yung bukas. Okay guys, sabi. Sabi. Adobo. Adobo na lagi na. Saya. Yan. Mantika. Mantika. Tuyo. Ito. Dalong ko maglitin. Gila. Nakain ako. Dapat. Kasi Kanina kasi, hindi rin ako kumain tanghali kaya umaga lang. Hindi ko man naubo yung kanin ko diyan. kasi baboy natin. May blood ka. Ano sa patikiket? Ano sabi? Tapos sunod pag okay na daw, kasi ngayon daw, hindi pa okay. Eh, tatanan mo na yun? Yung ano? Sorbet? Pagkaroon ko rin yata na. Malupit sa malupit. Ako meron na nagbuwan na lang yun. Ay, nakupakulit-kulit ko na sa bahay. Kapit pa yung may Manok madam, bili na po kayo. Oo. Oo. Ilan eh. Thank you. Ilan. Bibili ako sa online. Tinatamad pa nga lang ako kanina kasi hindi ako nag-sip. Mabilis lang yan. Yan ka lang, parehas sa online. Lasting plaza pa. Paan ka sa inyong plaza? Ito sa Chinese. Yung Uber Pass dyan, Oo. dyan ang bumili. Sa online, hanapin mo ganyan, no? Klase. Divisoria may ganyan. Dalawa, dos. Kina yung gusto. Para rin mo, masaya ka, diba? Kaya kung may service natin, huwag ka na. Kanina kasi 3.8. Ha? 3.8. Mga ka ngayon. Yung lako, ganyan. Ay, Ay, what? yung isa, yung ganun o, kay ate. Mahal yun, ganyan itatakot. 3.8. Nag-create yung bawang mo. Ginawa ko tosino. At yan na lang. Kano? Ay, tosino, barbecue. Kano kilo?
na nga lang, wala pa. Ang buhay naman ako nun, sinanay. Barbecue? Oo, barbecue. Seven. Manok po. Kasi ang ganun, titimpla tayo ng order na pa-order natin na wala, dumi pala ng ano ko, barbecue.
anak bossing, bili na po kayo. Meron na po kuya. Uwi ka na? So ayan guys, tapos na tayo.